Hello guys! Kamusta? Kamusta naman kayo? Hindi ako nakapag-vlog ng dalawang araw kasi grabe, sumakit yung ulo ko dahil sa weather. Malamig, tapos iinit, lalamig, tapos iinit. Ang sakit sa ulo. Kaya hindi ako masyado nakapag-vlog. Nagre-request na naman si Jack na magluto ako ng nilagang baka kasi favorite niya yon. Eh ngayon, wala naman akong gulay na bok choy or kaya yung ano? Ang tawag dun? Hindi ko tuloy maisip mo anong tawag dun sa gulay na yon. Itingnan natin mamaya sa 7-Eleven. Tara ng 7-Eleven. Itingnan natin kung merong gulay doon na pwedeng isahog sa bulalo. Actually, hindi siya bulalo eh. Parang tinatawag ko talaga siyang nilagang baka kasi nga hindi naman puro buto-buto yung beef. Puro karne lang siya. Kasi mahal dito ang mga buto-buto. Kanina, nagbabasa ako nito. Daily devotion. Kasi gusto ko talaga siyang matapos. Ubusin lang natin tong tea. Tara na sa taas. Kasi wala namang araw. Kanina, maaraw siya. Kanina umaga, malamig. Tapos kanina mga 3 PM, maaraw. Ngayon, wala na naman. Para mas masarap siya kung as in malambot na malambot siya. And puro karne siya, wala siyang buto kasi nga mahal ang may buto. Ayan, takpan muna natin. Ay, wala akong ano. Wala talagang kasya dyan na ano, pantakip. So ito yung pinantatakip ko. Pero yun, mamaya bubuhos na yung tubig sa ano, sa ilalim. Pupunta muna tayo ng 7-Eleven, bibili tayo ng gulay na pwedeng maisahog sa nilagang baka natin. Tapos bibilisan ko na lang kasi naka-on siya. Eh ayoko siyang iwan na naka-on. So bibilisan ko na lang para makabalik tayo kaagad-agad. Bahay. At ito yung nabili ko. Ano siya? Bok choy. Pero tinatawag ko pa rin siyang pet chai. Diba? Pet chai naman sa atin yan. So, ito na siya guys. Inilagay ko na yung sibuyas. Tapos lalagyan naman natin ngayon ng paminta. Napapanood ko lang dito sa YouTube guys, kaya ginagawa ko. Ayan, lagyan natin maraming paminta, char. Ayan. Ayan na yan. Tapos dadagdagan natin mamaya ng tubig. So, ito na siya. Nilagyan ko na kanina ng butter at patis. Ayan, di na mawawala sa atin ang patis. Tapos, ilalagay ko na yung pasensya na kayo guys kasi itong patatas ganito yung hiwa ko. Diba? Ganyan yung hiwa ko kasi para madali siyang maluto. Gusto kasi ni Jack yung as in lutong luto siya yung durog pa. Gusto niya ng ganon. Kaya ganito yung hiwa ko. Papakita ko sa inyo. Nasaan ba
yun. Ito, star anise nga. Hindi ko na siya nilagyan. Nalagyan ko kaya? Na siguro, late na din. Basta marami siyang butter, masarap siya. So, tatakpan muna natin siya. Ito na ang ating nilagang baka. Andito na si Jaka, so ayaw niyang magpakita sa camera kasi nga yung bibig niya may sugat. Loko, yun, so sama. Puyaw. Malungkot si Jack ngayon. Toso puyaw na yung video. Sisi, lapo. Ni papa zu, wo hen xihuan de. Zhen de ma? Dang lan la. Ni hen xihuan niu ro tang. Zhen yang zi? Na ge jiang shi bu la lo. Bu la lo. Jiang yi zi? Bu la lo. Bu... Beef bul... Ay, hindi ba beef? Bulalo. Nilagang. Bulalo. Nilaga. Baka. Baka. Yay! Yay! Tumutay吃啦. Hao la. Babaunin niya yan bukas. Kakainin niya ng tanghali.吃饭看老婆啊，好吃吗？好吃啊，老婆，你要每天都这么好啊，不要明天就变了。你每天吃布拉肉那么贵？我那我可能每天吃这个，老婆要煮很久哎。哦，我是你的多个先生，那么大干。 para malambot, diba? Kasi, nayaw yung kwe. Oo, yung butter. Ang dami kong nilagay na butter. Kaya masarap siya. Malasa. Pinyan ako magluto ng ano, ng bulalo. Ewan ko lang. Sa iba, kasi nakita ko sa YouTube, ganyan naman. Tapos yung patatas na gamaling suwa. Pidya ni pidya si Juan sa yang zi. To ya. Mas gusto niya. Kaso nga lang, wala akong CD. Magano sana ako CD. CD. Hi, Siri. 那个不是 Siri. 啊，不是 Siri 啊，那是什么 Siri？ Siri. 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 那是啦。哦，不是 Hi, Siri. Ayun guys, pag-usapan naman natin yung content natin ngayon. So ayun, sobrang na-amaze talaga ako sa ugali ni Jack, sa mga habits niya. Kasi kapag ka magkasama talaga kayo sa isang bubong, marami na tayong nalalaman sa partner natin, ganun. So ito, na-amaze talaga ako. I-share ko sa inyo, number one, yung pag-e-encode niya ng mga gastusin. So kapag ka lumalabas kami, kumbaga pupunta kami ng market, kasi sa market wala namang resibo doon. Kumbaga bumili kami ng repolyo, bumili kami ng okra, ng mga gulay. So dapat kailangan kong tandaan kung magkano yung okra, magkano yung binili kong gulay, magkano yung sili, ganon. Tinatandaan ko talaga siya kasi tinatanong niya ako every night. Magkano yung nagastos mo ngayon? Nagpunta ka doon sa market, ano yung mga nagastos mo? May mga resibo ba? Ganon. So parang sabi ko, minsan nakakainis kasi nga hindi ko maalala na minsan. Pero ayun, na-amaze talaga ako sa ugali niyang ganito at gusto niya maging habit ko din na mag-encode, ganon. Kasi nga, minsan, syempre kapag nagtitipid, kailangan naka-budget lang para sa pagkain, ganon. Nalalaman niya
kung magkano yung nagagastos at kung magkano yung kailangan itabi, ganun. So ayun guys, pangalawa naman tayo. Si Jack wala siyang bisyo, as in wala talaga siyang bisyo. Magsugal, inom, yosi, paglaro ng cellphone, wala talaga, hindi niya yan ginagawa. Ang ginagawa niya lang nanonood ng mga dramas, Korean movies, mga ganun lang, pero hindi palagi, as parang ano lang, kasi nakaset sa mind ko dati na ang mga lalaki, disclaimer, ang mga lalaki eh may mga bisyo, ganun, pero hindi pala, kaya napaka-thankful talaga ako kasi natagpuan ko tong lalaking to. Maarte nga lang siya, may ugali siyang maarte. Ayun guys, pangatlo, ang ugali naman niya is kapag may bibili kang gamit or kung ano man meron kang gagastusin na medyo malaking pera, lagi siya sabi sa akin na we need to discuss about it, ganun siya sa akin. Parang natutuwa lang ako kasi well-planned siya, gusto niya planado lahat. Titingnan niya muna kung kayang bilhin, titingnan niya kung kailan pwedeng bilhin, mga ganun si Jack. Kaya kagaya nung isang gabi, sabi ko, gusto ko talagang bumili ng gimbal. Gusto ko talagang bumili ng gimbal. Parang lagi niya sinasabi sa akin, we need to discuss about it, ganon. Kung kailan ako bibili, huwag yung uura-urada ka na bibili, ganon. What are you doing? Logong, that's awesome, ah. Huh? Paul Jiao, let us clean my food. My feet. How? Go, go, go! Itong pang-apat guys, na-observe ko naman to sa family ni Jack. Actually, nang nagsama kami ni Jack, nakahiwalay talaga kami ni Jack kasi nagkatrabaho si Jack dito sa Taoyuan, tapos ang province niya is Taichung. So ito, kapag umuwi kami, na-observe ko to na kapag kakain, sari-sariling hugas, yung pinagkainan mo, hugasan mo, ganun. Ayaw nila nang may nakatambak dyan kasi hindi ko maikakaila talaga sa amin sa Pilipinas na ano, turuan maghugas. Parang ganun. Hindi ko alam kung lahat din ng may mga nakapangasawang Taiwanese egg, ganun. O siguro lang talaga na ayaw nilang mapagod yung mama nila, mother-in-law ko. So parang ganun. Guys, maiba naman tayo ng pwesto kasi nasisilaw na yung mata ko doon kasi nakaharap tayo doon sa may maliwanag na ilaw. Ni Hala ma, grabe! Ang paa ni Jack, tingnan nyo naman! Why sa mo na mohong? Ha? Huh? Hanhong eh, tai re la ba? Sinsa inga meyo la. Ni sa kan kan la, sinsa inga hai hao ba? Hao la. Hai si wo zai dong, yin wo... 好了好了。So ayun guys, pasensya na kayo kasi ayaw magpakita ni Jack sa camera. Yan siya. Kasi nga yung bibig niya. So ayun, pang lima na tayo guys. Ay, lokong ako siyang unrolo, tayrolo. Ang init na. Wait lang guys. Guys, pang lima. Trust no one. Yun, lagi sinasabi sa akin ni Jack na sarili lang daw namin ang pagkatiwalaan. Parang sa atin naman mga Pinoy, di ba? Kasi ako, pag may na-meet ako sa labas na parang, ay, kababahin mga ganun sa atin, di ba? Parang nakikipag-usap na tayo. Kasi si Jack noon na loko siya, hindi sa relationship pero sa pera. Kaya dala-dala niya hanggang ngayon, hindi siya nagtitiwala. Mahirap makuha yung tiwala ni Jack. Kasi pati sa social media, yung ID niya, Facebook, wala talaga siyang friends doon. Wala nga siyang best friend, friends, hindi ko alam kung bakit. Yun, siguro napaka-sikreto niya ding tao, pero ngayon nag-vlog ako, diba, nire-reveal ko lahat. Pero, pinapa-ano ko naman sa kanya, kumukuha naman ako sa kanya ng permission na pwede ko bang i-vlog yung ganito, ganyan. Actually, talaga, napaka-private niyang tao, pero... Ayun, ngayon nabavlog na ako, nakilala niya na ako eh, madaldal kasi ako guys. So, ayun. Guys, natatawa lang ako sa kulay ng paa ko. Kay Jack, red siya. Ako, violet! Loko,
为什么我的脚这样子？So ayun guys, mag-time check tayo. It's already 1:15 a.m. So ayun, tao lang din naman tayo guys. Meron tayong kanya-kanyang ugali. Siyempre, ibang foreigners man o parang sa atin din, mga Pinoy. Ayan, may kanya-kanya tayong ugali. So kapag nagkasama talaga kayo sa isang bubong ng partner mo, marami talaga tayong malalaman sa kanya. So ayun, anyway, mag-shout out tayo guys. Si Marla Elena Calizo. Hello po. Ayun, Miss Eden, ang saya niya mga vlogs, nakaka-inspire po. Salamat. At Melissa Marinay. Ayan, hello po, tuwang-tuwa yung partner. So ayun, hindi ko nababasahin lahat. Thank you so much. And then si Ate Rhea Lynn Abris Andrade. Ayan, hello po. Ayun, maraming salamat sa panonood ninyo, guys. And see you again in our next vlog. Bye-bye.